Good morning everyone! Ako si Ana Marben. Welcome to my channel, Anne's Healthy Kitchen. Sa umagang ito, gagawa po ako ng broken cathedral window. Kaya, this is my way of doing it. Halina, simulan na natin. So, ito ang ating mga sangkap. Gagawin nating mas simple at kaunti lang ang ating gelatin na gagawin. Okay, sisimulan natin sa ating tubig. At saka, maglagay tayo ng asukal, sugar, para may lasa ang ating gelatin. At saka, ito ang ating, mali. Ganito. Ayan. So, ito ay ilalagay na natin ngayon. Hahaluin natin siya ng dahan-dahan hanggang sa matunaw. Okay, so ngayon, okay na to. Pwede na natin silihan at pakuluin. So ito, malapit ang kumulo. May mga bubbles na. So pakuluin natin to. At saka ita-transfer natin sa ating mga molde. Saka doon natin gagawin ang dapat natin gawin. Pwede na natin itong hanguran. Natin dito sa ating molde. Tingnan nyo guys ha, white lang ito. Pero may gagawin tayo dito. Gagawin natin ay kukulayan natin. Okay. So, maglagay na tayo na isa is yung strawberry. Para may kulay tayo na rin. Ayan. So ngayon, ito namang isa, lagyan natin ng jello. May tatlong kulay na tayo. So, hayaan natin ito. Matigas na yung jelly natin. Tingnan nyo naman. So, meron ako ditong mga shapes. Pwede natin siyang i-shape. So, simulan na nating mag-shape. Ganyan. Meron din akong butterfly. Saka ito pang isa. Ayan. So, ganyan ang gagawin natin. Para meron tayong iba-ibang shape. Okay? Tingnan natin ngayon. Guys, panatilihin natin malinis ang ating mga kamay pag gumagawa tayo ng ating mga pagkain.
So, lahat gagawin natin ganito. Okay, ito dito sa kabila. Ayan guys. Okay? So, lahat ito gagawin natin ganito at ilalagay natin sa ating molder. Okay, so ito na. Na-shape na natin siya at saka ito na yung itsura niya. So, ilalagay natin dito sa molde na to. Okay, so maliliit ito. Pagkabuhayan na naman. So, ayan. So, gagawin natin lahat ito para mamaya ilagay natin ang ating isa pang gel. So, ito na ang ginawa natin ngayon. So, itong mga natira, ilalagay din natin dito siya sa hulmahan mamaya. Okay, so, gagawin na rin natin ang ating puting gulaman, yung whipped cream. Okay? So, ngayon, pwede na natin gawin ang ating cream jelly. So, maglagay na tayo ng ating evaporated milk. Okay? Tapos, maglagay tayo ng 1/4 na sugar. Ating haluin ng maayos, ng maano yung sugar. And then, ilagay natin ang ating condensed milk. Lahat ng mga ingredients guys, nasa description box. Kaya doon nyo makikita ang mga exact measurement ng ating mga ingredients. Ngayon, haluin uli natin. So, ito na yung ating cream jelly. So, lahat na dito. Haluin lang natin ito hanggang sa maluto. At saka pag nag-boil na siya, pwede na natin alisin. At saka ilagay natin sa mga molds natin. So guys, andito na yung ating cream jelly. Ready na siya. So magsimula na tayong maglagay ng ating cream jelly. Lalagyan natin yan ulit mamaya guys. Kasi masyado lang siyang mainit. Dahan-dahan lang ang paglagay para hindi lumutang yung ating jelly. Kasi mainit pa kasi yung ating cream jelly. So kaya na natin siya. Kaunti lang na malamig. Okay. Kung may natira pa tayo ng mga jelly, pwede na natin siya. So, ito na ang ating nagawa. Meron pa ako ditong natira. Okay? So, palalamigin natin ito. Ito nga, oh, may maliit ako na. Ayan. May maliit ako. Para pang paano lang. Okay? Pampatigas. So, tatakpan ko to ngayon. Pagkatapos ilalagay ko sa ref. Tapos, mamaya, after mga 1 hour, malamig na ito, pwede na nating baligtarin at saka titingnan natin kung masarap ba, maganda ba. Pero sa tingin ko, lahat yun meron. Okay? So guys, alam ko maraming version ang ating Cathedral window. Kaya kung gusto ninyo itong video na to,
pa-like at saka pa-share na din. At saka comment down below kung may gusto kayong baguhin sa aking video or kung gusto nyo ng iba pang mga recipe na i-upload ko. At saka huwag nyo pong kalimutan mag-subscribe sa channel ko. Bye!